Start recording. All right. So, first of all, good afternoon, everyone. So, good afternoon. Um, you are BSP 24. Okay. So, good afternoon, BSP 24. Sa 21 ko na kasama ngayong hapon na ito. Thank you so much for joining me. Ganun din, binabati ko rin lahat ng BSP, second year BSP, BS Psychology ng Pamantasan Lungsod ng Valenzuela. At ganun din yung mga financial management, mga FM ng Pamantasan Lungsod ng Valenzuela. Welcome to my channel. Shout out. Welcome to this lesson for this week for Philippine popular culture. So we are done with the midterm. So yung last week na pinagawa ko is the midterm. So I hope you have survived the midterm pati sa ibang subject para hindi lang kayo kumbaga bagsak man kayo sa akin pasado naman kayo sa ibang subject. Ayun, biro lang. Okay, so let's proceed with the post midterm lessons. So we have here yung unang lesson sa ating tawag dito sa ating finals part ng ating pag-aaral. So we have kailang ha, naayos ko lang yung ating PowerPoint para makita ninyo. Okay, so ayan, so the Philippine popular culture, ang buhay ay isang malaking tanghalan. This is about pelikula at lipunang Pilipino. So what we are expecting here is that we'll talk about film and how these films have influenced the culture and society of the Filipinos towards the course of time, no? Mula noon hanggang ngayon, kung naapektuhan ba talaga tayo ng pelikula at paano tayo naapektuhan, paano tayo hinubog ng pelikula mula noon hanggang ngayon, or hanggang ngayon ay naapektuhan pa rin tayo o naapektuhan pa rin tayo rather ng pelikula. So yun yung pinaka-concept ng ating lesson for this week, no? We will start the subject. So nakahati ito sa dalawang week, no? For this week, ang pag-uusapan lang natin are the important periods in the Philippine movies and cinema at yung top 10 na pelikula na humubog doon sa, kumbaga naka-influence doon sa mga Pilipino, no? Mga pelikula noon at hanggang ngayon na sabihin nating nagbigay o nagmarka na sa lipunan ng Pilipinas o ng mga manonood na Pilipino, no? So yun yung lesson natin for this week. So medyo mahaba-habang babasahin ito. This is the Philippine theater before the advent of cinema. So technically the cinema came from theater, no? It's such that here yung teatro, yung pinag-ugatan ng cinema, yung cinema lang ay naging larawan, naging picture and then moving picture. Then what we have now is a moving picture, no? Ng tatawag nating pelikula. So long before the coming of cinema in the Philippines, theater originated in the culture of the country's early societies. Their theatron was underground within the community. The ritual practitioners in their dance dramas used imitative dances to propitiate the supernatural powers that were believed to control forces, to regulate the seasons and elements, to ensure the earth's fertility, and to grant the tribe success in hunting and warfare. So yung teatron noon, no, pinagsimulaan ng mga pagtatanghal ng Pilipino more of kumbaga entertainment purposes, at yung mga subject niya ay tungkol sa mga elemento na meron tayo sapagkat ang mga Pilipino ay mapamahiin, no? Meron tayong mga anito o meron tayong mga bantay doon sa kahit anong mga bagay, no? Meron tayong bantay sa bundok, meron tayong diwata ng tubig, diwata ng ilog, mga ganong bagay. So it's more on the supernatural powers that they believe control forces of nature, no? Kung titingnan mo na maigi, ito ay panahon na ng pananakop ng Kastila,
no? Dito rin inimpluwensyahan ng Kastila yung kultura, kaisipan ng mga Pilipino na tungkol sa mga aswang, tungkol sa mga ano yung hindi banal, ano yung sa sabi nga nila sa demonyo, 'di ba? So kaya nagkaroon na yung mga gawa, yung mga literatura, panitikan, mga nasusulat na nauna o naisulat bago pa man yung Kastila, bago pa tayo masakop ng Kastila, nabura dahil doon sa mga kaisipan na lumabas doon sa mga teatro na kumbaga ininsponsoran o ibinigay sa atin ng mga Espanyol. So pinakita ito sa pamamagitan ng mga teatro, no? So, at the turn of the 19th century, yung Zarzuela, a traditional Spanish one-act comic opera with satirical theme, ayan, isa yun sa mga naging, kumbaga, bahagi ng mga teatro, mga pagtatanghal, at yung vaudeville, ayan, a stage show consisting of various acts, such as singing, dancing, and comedy became famous and prominent among the Filipinos. These were shown and performed at towns fiestas where Filipino viewers go eagerly from different parts of the province so as not to miss the stage play. So, ganun sumikat o ganun tinangkilik ng mga Pilipino yung zarzuela sa yung vaudeville. So, ano yung pinupointo natin dito na ang mga Pilipino ay likas na mahilig sa mga entertainment, no? Likas na mahilig tayo sa mga pagtatanghal, no? At actually kung makakwento sa inyo ng mga lolo ng mga kalololohan no, ng panahon nila, may mga sayawan, may mga pinupuntahan silang sayawan. So yung mga kapistahan na yan talagang pinupuntahan o dinudumog ng mga Pilipino sapagkat mahilig tayo sa entertainment. Yun yung pinaka-concept dito. And then the Spanish operetta or musical comedy introduced by a political deportee from Spain, Don Narciso de Escosora at Teatro de Binondo or Castellano in 1848 was given impetus by Don Alejandro Cobero, the father of Spanish zarzuela in the Philippines at Teatro Filipino on Calle Echagüe, no, sa Manila yan, sa kumbaga nandun sa loob ng Intramuros, no? Ganun yung kumbaga isa kasi yun sa sentro ng kulturang Espanyol. At nandun din yung mga may kakayanan na makapanood ng mga Spanish opereta, no? Tandaan nyo na dati pa man status symbol na yung entertainment, no? Bagaman meron tayong mga kapistahan sa mga bayan-bayan, pero syempre yung mga nakakabahagi o sabihin natin nakakapanood doon sa mga pagtatanghal na yon, yun yung mga may kaya o yun yung mga kumbaga may yaman, no? Lalo na yung mga Spanish opereta, yung mga zarzuela, vaudeville, yan mga pangmadla yan no? So pang simpleng mamamayan kaya nila makapanood yan. But the Spanish opereta at yung mga eksklusibong zarzuela tanging mga may kakayanan lamang, mga elitista, mayayaman, mga asawa ng mga Espanyol, yun lang yung mga may kakayanan na makapanood ng mga yan. So nagkaroon ng noon pa man may socio-economic status na. Parang ngayon, 'di ba? Meron tayong kung ikaw ay mahirap, wala kang Netflix, no? Kung ikaw ay hindi ganun o wala kang kakayanan, hindi ka makakapanood ng mga exclusive contents natin. So technically noon pa man nangyayari na yan hanggang ngayon, nangyayari na rin yung bagay na yan. Okay, so let's move on dun sa next lesson, next part, no? During the last advent of cinema, yung isa sa pinaka kumbaga mahalagang bahagi ng pelikula o cinema sa Pilipinas, sa pelikula ng Pilipinas. So yung advent of the cinema, it all began with the Spaniards by the name of Pertiera, prepared to launch his first movie show in Manila at Christmas time. The venue was to be a Salon de Pertiera, which he established 9 months earlier as the phonograph parlor. So pag sinabing phonograph parlor, this is para siyang photograph at mga music areas kung saan ka pwede makapakinig ng mga awitin ng mga naka-vinyl, no? So it's a phonograph parlor. And then kung pupunta doon yung mga mayayaman para makapakinig ng mga
ng mga recorded na mga awitin sa vinyl. So it's a phonograph parlor. Ganoon din, isa rin siyang ano, sabi kasi phonograph parlor, phonograph, it's about music, no? Doon din nagre-record ng mga awitin, no, na naka-vinyl. So ayun, since yung isa sa mga may kakayanan bumili nung pinaka gagamitin para sa cinema. So isa siya sa pinaka nagpasimula nung cinema o sine sa Pilipinas, no? So si Pertiera, no? Ang plano niya is Christmas time dapat niya ipapanood yung 4 na imported films, no, sa Pilipinas, no? Galing yan ng iba't iba ng more of France and Spain, yung itong 4 na pelikula na ito, no? So ano yung ito yung pinakasimula. So ang ginamit niya, so since meron siyang phonograph parlor, so parang mga vinyls yon. So ngayon nagkaroon siya ng kakayahan na makabili nung 60mm Gaumont chronophotograph projector. So ano yung itsura niyan, no? Yung itsura ng chronophonograph is ito, no? Yan. So yan yung isa sa mga pinaka una na tawag dito gamit o equipment para sa cinema. So ganyan yung itsura niya. So ngayon papapansin nyo na meron kang ikotan diyan iniikot yung film, yung kung naalala nyo pa yung itsura ng Kodak film, yung mga photograph negatives. So diyan yung sinasalang sa ano, tapos kusang kamay yan na iniikot, no? So para tamaan ng ilaw tapos ma-project doon sa pader, no? So ito ay more of maliit lang yung kanyang projection kumpara dun sa pinaka gagamitin, no, yung Lumiere cinematograph. Yung Lumiere cinematograph, ito yung pangmaramihang manonood. Yung nauna kasi ay isang maliit lang na projector. So kaunti lang short film at kaunti lang din yung manonood. Parang sinlaki lang siya ng TV yung projection niya, na konti lang yung makakapanood nung pelikula, no? Yan yung sa chronophotograph projector. Pero pagdating sa Lumiere cinematograph, medyo ito na yung sabihin natin na pangmaramihang tao na yung makakapanood, no? Ayan, so Antonio Ramos, a Spanish soldier. Meron tayong may pumasok sa ating Google Meet. Ayan. So si Antonio Ramos, a Spanish soldier from Alhama de Aragon, who had arrived earlier in the year with the Battalion de Cazadores, which had been sent to quell the Philippine Revolution, was able to import Lumiere cinematograph from Paris. With it, he brought 30 film titles. He did the acquisition with his savings and evidently with the financial backing of Liebman and Peretz. So, yan. Kwento lang yan kung paano dumating yung Lumiere cinematograph in Manila noong 1897. The new cine was set up at Escolta, corner San Jacinto, the hall formerly occupied by the Ullman Jewelry Shop. A test preview was presented to a limited number of guests on August 28. The inaugural show was presented to the general public the next day, August 29, 1897. So during the first 3 weeks, Ramos had a selection of 10 different films to show, but by the 4th week, he was forced to shuffle the 30 films in various combinations to produce new programs. These were 4 viewing sessions every hour on the hour from 6 p.m. to 10 p.m. After 3 months, attendance began to slacken for failure to show any new feature. They transferred the viewing hall to a warehouse in Plaza Goiti and reduced the admission fees. By the end of November, the movie hall closed down. Teka lang. Okay, so ayan. So
Itong medyo yung Lumiere cinematograph, yung story ng Lumiere cinematograph is a very tragic, no? Dito natin nakikita kung gaano um uh, uh, striving yung pelikula nung una pa man, no? Yung cinema, kung gaano ka, parang ang hirap-hirap, parang ganon. People are always wanting for something new, no? So yung nangyari sa kanya, yung 30 films niya agad na pinagsawaan. um, and then at the end of November, the movie hall closed down. So sa Pilipinas kasi, no, sa society natin, um, the reason kung bakit parang ang pelikula ay masyadong although effective siya, pero hindi siya pang kalahatan, no, dahil dun sa kanyang halaga, no, yung presyo ng ticket, yung presyo ng para mapanood mo yung pelikula. Hindi kasi siya pang madla, hindi siya katulad ng Sarsuela na inilalagay natin sa isang mataas na stage at lahat ng tao handang manood, no? O ganun yung nangyari. Ganun itong pelikula is iilan lamang yung may kakayanan na makabili ng ticket. So ayun, so sila lang rin ang sila yung naging viewer, 'di ba? Kung titingnan mo na maigi, kahit sa ating lipunan, yung alam mo yun, yung mga may kakayanan na bumili ng mga ticket ng mga, kasi ang pelikula ay isang layaw hindi naman ito isang pangailangan na hindi siya katulad ng balita na alam mo yun, na kailangan kong mapakinggan niya kasi balita yan. Pero ang pelikula kasi ay isang layaw, no, na kung may kakayanan ka, makakabili ka ng ticket, makapanood mo. Pero kung wala kang kakayanan, more of ibibili mo ng ticket, ibibili mo na lang ng pagkain, no? So ganun yung nangyayari. Kaya kahit nung una pa man talagang kumbaga striving na kumbaga nagsusurvive na lamang yung pelikula. And this is the image of yung Lumiere cinematograph, no? Ito ay mas malaki, mas mahaba yung kanyang katawan kaysa dun sa nauna, dun sa phonographo. Actually magkamukha yung unahan nila, sapagkat yung Lumiere cinematograph, yung kanyang liwanag yung pinagkaiba, no? At saka yung kanyang pinaka sistema nung ikutan nung kanyang film. Ayan. So sa ganyan itsura niya, hindi mo natin yan, hindi ko naman papadrawing sa inyo yan. So the first movie with sound, nung unang panahon, yung mga pelikula na pinalabas doon sa mga unang bahagi ng Lumiere cinematograph is walang tunog, no? Silent movie, di ba? So yeah, the first movie with sound, the first picture with sound reached Manila in 1910 using chronophone. But remember, the silent movies were never shown in silence, starting with the first show in 1897. So there was always a gramophone, a piano, or a quartet, or when Caveria was shown at the Manila Grand Opera House, a 200-man choir. So yan. So ganun yung ginawa nila para hindi maging silent yung film. So ina-accompanyhan nila nung gramophone, nung piano, at minsan grand opera. So by 1930, the talking pictures was already 1 year old in the country, with the showing of Syncopation, the first American sound film in radio theater, Plaza Santa Cruz. The event naturally incited competition among local producers and filmmakers as to who would create the country's first talkie. Yung talkie is yung yan na yung pelikula na nagsasalita, no? Hindi lang siya basta tunog, hindi lang siya yung basta accompaniment, kundi meron na talagang lingwahe, meron na talagang dialogue, no? So on December 8, 1932, an article came out in Graphic magazine featuring the movie Ang Aswang. The feature enthused that the said film will be the country's first talkie. Apparently, as attested by those who remember, the film did not turn out to be completely sound film.
In all likelihood, the honor of having made the very first talkie properly belongs to Jose Nepomuceno. His film Punyal na Ginto, no, yung Gold Dagger, which premiered on March 9, 1933 at the Lyric Theater, was credited as the first completely sound movie to all talking pictures. So, ayan, nung yung masyado pang primitive yung pelikula, yung sa Aswang, The Aswang o The Vampire, during that time, kaya kumbaga, sige, siya yung unang may sound pero hindi talaga siya completely buo, no, na may sound. Meron pa ring part na may accompaniment, may mga music lang, at ayun, ganun yung itsura niya. Hindi siya katulad ng Punyal na Ginto, no, ni Jose Nepomuceno, na yun ay kumpleto. Yung dialogue is dialogue. Kung ano sinasabi siyang naririnig. Okay. So, now, yung golden episodes in the Philippine cinema, so, ayan, is during the 1937, ayan, siya ay ginanapan ni Fernando Po, yung tatay ni Fernando Po Jr. So, yung Sambuanga. It was a golden episodes in the Philippine cinema because nakiki-compete na yung Pilipinas doon sa iba't ibang bansa, ano, sa mga patimpalak sa iba't ibang bansa. Ganun din yung Manuel Conde's Genghis Khan, no, released in 1950s, was a rave at the Venice Film Festival in 1952 and dubbed in French. It was shown in Paris in 1954 and inspired by Conde's picture. Hollywood remade Genghis Khan with John Wayne as its lead actor. The people who had seen both pictures adjudged that the latter was incomparable to the former in terms of authenticity. So, ibig sabihin, mas maganda yung nauna kaysa doon sa American version, yung Hollywood remade na Genghis Khan. The Genghis Khan ni Manuel Conde is a Filipino film, no? So, kumbaga kaya siya naging parang golden episodes kasi syempre masyado tayong uhaw sa validation ng iba't ibang bansa, no? Yung kumbaga mga patimpalak sa iba't ibang bansa, masyado tayong uhaw sa ganun. So, nung may nanalo na mga pelikula sa iba't ibang bansang patimpalak, we call that golden episode of the Philippine cinema. Okay? So, bakit natin ito pinag-uusapan itong mga pelikula to, no? Undoubtedly, the 5th and 6th decade were the golden age of Philippine cinema, with subsequent films making a mark in the overseas scene. No, pansin nyo ba? It's on more of the overseas scene yung nagva-validate kung golden age ba ito ng pelikula o hindi, no? So, maganda ba yung pelikula? Ayan, well, it has to be validated by foreign festivals. So, ba't natin pinag-uusapan itong mga ito, no? Because they are the first movies and they are the basis, no, ng pelikula na gumalaw, no, at naging pundasyon ng pelikula na meron na tayo ngayon, no? So, of course, nagkaroon ng first color film in the Philippines. Basahin yun na lang yan, medyo mahaba-haba yan. Ang lead actor was Mr. Joseph Estrada himself. Si Pangulong Estrada, no? So, siya yun. Okay, so yun yung Prinsipe Amante. Tama ba ako? Sorry. Sabi rito, Filipino local producers presented during this period their own full-length pictures in color, and one of which was Prinsipe Amante. So kung atong Prinsipe Amante na ito, actually sa Cinemo, no, sa channel sa Cinemo, napanood ko pa tong Prinsipe Amante. But inevitably the color was imperfect due to technical deficiency. So of course, tira-tira lang naman yung mga technology natin compared sa technology ng ibang bansa. So however, a Filipino technician were quick to cope up with the fast technical development, so that by the turn of the sixth decade, they succeeded in presenting to the public some full-length pictures in living Isman color, one of which was Ito Ang Pilipino by J.E. Production. The lead actor was Mr. Joseph Estrada himself. By the turn of the 7th decade,
local producers and filmmakers ceased to produce pictures in black and white. So ibig sabihin pag dekada 70 no, ng lubusan nang nawala yung mga black and white movies, lahat colored na. Okay, so ang kagandahan nun is that kumbaga may kakayanan ang mga producers na Pilipino na bumili ng gamit kasi it's more of the technical development no? Mga gamit galing sa ibang bansa para makagawa ng mga pelikula rin na colored. So good thing 'yon. Okay? So now the creation of the Film Academy, dahil nagkaroon na ng mga colored films, 'di ba? So nagkaroon na rin ng mga film academies dito sa Pilipinas at dito sinasanay yung mga direktor, ganun din yung mga iba pang bahagi ng isang produksyon ng pelikula sa bansa. Okay? So yan, marami yan. So, film as an effective medium. Ayan. So, it was Jose Nepomuceno who came on the scene and realized the challenge and promise of cinema from a different perspective. He saw cinema not only as a profitable entertainment fare, but as a unique medium with which to document the unfolding development of the Philippines. It is interesting to read an observation of a film review by the Citizen. Ayan, yung In the Citizen, yung pelikula, who, after seeing Nepomuceno's Dalagang Bukid in 1919, was convinced that excellent local movies could project the Philippine condition abroad and as no other medium could. To quote, yan yung sinabi niya. Ay, mahaba-haba yan. 75 years later, and to represent the coveted objective of the patriotic reviewer is still a goal in the Philippine film industry. So, 75 years and we're still, the viewers are still looking for something na wide observer yung mga Pilipino at alam nila kung ano yung maganda, alam nila yung hindi maganda. So it's still a goal in the Philippine film industry. Yan. Parang ganoon din naman sa ibang industriya, sa ibang bansa na alam mo yun, yung parang hindi pa rin tayo perpekto. There are still stories na siguro ay tatangkilikin ng mga Pilipino, lalo na ngayon dahil nagbago na yung naglalaro yung pelikula ng Pilipinas. Paano naglalaro, sir? Meron tayong commercial films and meron tayong independent film, no? Pwede nating sabihin na i-categorize natin ng ganon. Ano po yung commercial films? Yung commercial films are technically lahat naman ng pelikula gustong kumita no? Pero may mga ibang pelikula na talagang walang laman yung pelikula, walang gustong patunayan, walang gustong sabihin. Wala lang, gusto nila mag-entertain, 'di ba? Parang kang nanood ng Enteng Kabisote, 'di ba? Yung Enteng Kabisote, sige. Okay, ganyan, matatawa ka, 'di ba? May katawa-tawa, more on entertainment, pero tinamin yung essence, no, yung essence, yung quality, paano pa ba? Yung kumbaga laman nung pelikula na yon, parang wala, 'di ba? Meron tayong mga na-encounter na mga indie films na sa tingin natin ito may laman to, ito merong tong sense compared doon sa mga iba natin. Kasi nga tandaan nyo na the film in the Philippines is escape from reality, no? Nanonood tayo ng pelikula because we want to escape dun sa problema natin. We want to escape out of our struggles, 'di ba? Saglit na paglaya, saglit na pag-alis doon sa totoong mundo, no? Ganun yung pelikula sa atin. So there are Filipinos that favors and continuously patronize yung mga commercial films kasi nga gusto nilang matawa, gusto nilang matuwa, no? May iba naman na syempre mas hinahanap pa rin natin yung mga mas makatotohanan, mas realidad, no? Sabi nga natin ganoon, parang pareho lang naman yun, na pelikula kasi nga may something na tayo nakukuha doon sa mga bagay na yan.
No. So, the nascent shifting of industrial society to information society has resulted to a single economy in the world, and because of this unprecedented period of accelerated change, the players and participants of the global economy has become individuals and small entrepreneurs. The shift is an economic reality and not an intellectual abstraction. The innovation in communications and computer technology accelerated the pace of change by collapsing the information flow. New information technologies give birth to new activities, processes, and products. Huge business companies are forced to downsize in order to survive in these global economic trends. Big movie studios in Hollywood such as 20th Century Fox, MGM, Paramount, Columbia, Universal, and in the Philippines, the famous Big Four Premier Productions, Sampaguita Pictures, LVN Studio, Libran Production are all virtually closed down due to the proliferation of individual and collective modes of film production. Nevertheless, the film industry remains steadfast like an old soldier. It may fade for a while but shall never die. So, maganda yung concept na ito, no? Kasi nga, napansin nyo, we still have films. And because of yung sa mga technological advancement, 'di ba? Hindi na tayo nanonood sa sine. Nanonood tayo sa digital platform because of the internet, 'di ba? You have Netflix, you have mga digital platforms, sa madaling salita. Pay-per-view, 'di ba? Mga ganon. But still, the movie is there. The films are there, are still there. The industry is still surviving. So, it will never die. At mahalaga yung, kumbaga, ganun, ganun yung pelikula, no? Mukha lang siyang wala, mukha lang siyang patay, o hindi na siya effective. Pero, alam mo yun, hindi mo rin ma-imagine ang internet o ang buhay natin ng walang pelikula. So, umabot tayo sa ganun, no? Bakit natin pinag-uusapan na ang buhay natin, sir, yung sasabi ni sir, ba't sasabi mo, sir, na mahirap mabuhay ng walang pelikula? Because the Filipinos are very very mahilig sa entertainment, no? Sobrang hilig natin sa entertainment, and film is one of those entertainment we are still looking for, no? Kaya nga tayo nanonood ng kung ano-anong pinapanood natin, pa tayo nag-enjoy sa social media are still the films, or part of that, no? So now, mayroon tayong ganung ugali, and that became the foundation ng meron tayo, no? Ng foundation kung bakit tayo nai-impluwensyahan ng pelikula, sa madaling salita. Okay? So, meron dito from the Asia Tatler, meron ditong 10, sabi dito 10 most iconic films that shape Philippine cinema. So, Magnifico, Baybas, and more. Yan, yung kanyang headline. It is written by Franz Sorilla the 4th, October 9, 2019. So, ayan, yung mga nabanggit na doon sa nauna nating pinag-uusapan, Dalagang Bukid, 'di ba? By it's a film by Jose Nepomuceno. Yan, Jose Nepomuceno kanina. Yan, Punyal na Ginto, nasabi rin natin 'yan. Ayan. Orosang Ginto, hilig na sa ginto, no? LVN Pictures 'yan, yung bagay niya. Prinsipe Amante, ayan, sa Kaharian ng Sevilla. Yeah. So, sila yung mga somewhat mga influential sa pelikulang Pilipino. Nagkaroon tayo ng time kung saan nauso yung bomba, no? Bomba, ibig sabihin yung mga bold, kung yung pa rin yung gamit nyo. Ayan. Bomba films sa Pilipinas. Sabi ko sa inyo, there are commercially made films na wala. I mean, wala. Gusto nila magpakita ng ganyan para bilhin. Alam mo yun, ang pelikula kasi ay kung ano yung gusto ng tao, yun ipapakita niya para bumili ka, manood ka. No? So, yung Uhaw is one of the first bomba films. Yan. So, this paved way to the so-called bomba
films or erotic films produced by independent film houses. The first of such was Uhaw, that premiered in 1970. Although it was a blockbuster hit of the time, it suffered from poor production quality, including screenwriting and technical aspects. So hindi siya ganun kaganda yung pagkakasulat ng mga salitaan, hindi rin ganun kaganda yung technical aspects, ibig sabihin hindi ganun kalinaw, maingay yung tunog, alam niyo yun. But still, syempre, Pilipino, gusto lang may mapanood at gusto na makapanood ng hubad. So, uhaw sa hubad. So, bomba yung naging simula ng bomba. Ayan, kung tignan nyo rin, kung matanong nyo yung mga magulang niyo na during their times, ayan, meron tanungin mo kung sino ba yung mga common na mga bomba artist ng mga babae, 'di ba, mga sexy artists during that time. Meron din naman tayong ganun during ngayon, no? Yung mga pa-sexy natin, yung mga nag-ML na nakabra lang, 'di ba? Mga bomba 'yun eh. So erotic kasi yung concept nila na kapag pinakita nila yung mga bagay na 'yon, may manonood sa kanila. So, in the 60s and 70s and the early 70s also saw the emergence of musical and films focusing on the youth subculture. Teen love team-ups were born at this period, spearheaded by Nora Honor and Tirso Cruz III, as well as Vilma Santos and Edgar Mortiz. So, nag-aaway yung mga Noranyan at Bilmanyan during that time. Yan, nagkaroon na ng pares-pares, kumbaga, nagkaroon ng mga love team, 'di ba? So, dati kasi yung mga foundation ng ating pelikula masyadong creative, 'di ba? Prinsipe Amante, alam mo 'yon, Prinsipe Amante sa pelikula na naka-costume sila. Ayan. Parang parang teatron din natin, no? Yung teatro natin na pinakauna bago yung pelikula, na yung mga karakter ay nakapang-costume. So, gusto natin yun no? Gusto kasi natin mahilig kasi ang mga Pilipino sa ganyan na out of this world. Kasi nga, pagod na tayo, isa tayo magsasaka. 'Di ba? Yung konsepto natin, magsasaka tayo, mga mahihirap. So, magsasaka tayo, mga katulong, mga ganun. So, pagod na tayo and we want to escape from that. So, gusto natin ng mas malikhain yung itsura. Kaya, ayun, ganun ang kinalabasan. Mga Prinsipe Amante, ayan. At, syempre, during the 60s and early 70s, nagkaroon ng mga love team, 'di ba? You go to the realm of love, 'di ba? Yung pag-ibig, romansa, mga ganung concept, 'di ba? Kilig. Yan, yung mga naging basihan nung mga pelikula during these times. Yan. So, other notable films during the decade was Huwag Mo Akong Limutin, Kadenang Putik, yan, No Limit Tangere, Lilet. Yan. Yung iba dyan napapanood pa sa sine mo ngayon. Ayan. Pagdating sa dulo, ayan. 1970 to 79, Maynila sa Kuko ng Liwanag. Ito ay kay Lino Broca nung time ng martial law, no? So, the Philippines was placed under martial law in 1972. Films were used as propaganda vehicles and Ferdinand Marcos created the Board of Censors for Motion Pictures. So, mahalaga yun ang ginawa. Naging propaganda kasi yung pelikula. So, nagpapalabas sila ng mga pelikula na gusto nilang ma-impluwensyahan yung mga manonood. 'Di ba? Katulad ng wala pang halos telebisyon nung time na yon. So, tama ba ako? Sa timeline. Parang hindi pa ganoon kaano ang TV. So, sa pelikula tayo, manglason ka ng kaisipan. So, pelikula yung pinaka propaganda, way of propaganda. Ayan. So, ang ginawa ni Marcos, nagkaroon ng Board of Censors for Motion Pictures para siyang MTRCB na meron na tayo ngayon. So, through this scheme, the ideology of Bagong Lipunan, a new sense of discipline, uprightness, and love of country was incorporated in all mass media. So, hindi na siya tungkol sa mga bomba, hubaran, mga galit ka sa Pangulo, mga ganun. Okay. So, ayan. So, Nunal sa Tubig, Minsay Isang Gamo-Gamo, ayan, Jaguar, Itim, Tatlong Taong Walang Diyos. Ayan, Tinimbang Kang Ngunit Kulang. Ayan, Banawe, Stairway to the Sky. Siyempre, The Himala is one of the iconic film in the Philippines. Ayan,
by teka lang. Kanino ba to? Ismael Bernal. Yan yung Ang Himala. Walang himala. Ayan. So lumabas din yung mga Kolehiyalas by makers of Peke Galiaga. Kidlat Tahimik, if you're familiar with Buhay pa to, si Kidlat Tahimik, no? Isa siya father of the independent film Philippine cinema. Nick De Ocampo, Marilo Diaz Abaya, and Raymond Red contributed in this period. Ayan. Nandun na, papasok na yung mga 1984, Bagets, Shake, Rattle and Roll, yung pinakauna, Bituing Walang Ningning, Oro Plata Mata. Ayan. Probably na-encounter nyo na yan. Napanood nyo na yan. Siyempre, Floor Contemplation Story. Siyempre naman. Ayan. So, siyempre, Magnifico. Yung isa sa isa sa pinaka-influence ng pelikulang Pilipino ay yung pagkakaroon ng paglilinaw o kaya ay pagbabago ng kultura o pag-impluwensya sa kultura para magbago, no? Katulad dong syempre may Magnifico ka at yung pinaka ang pagdadalaga ni Maximo Oliveros, no? Siguro naman napanood nyo na yan. Siguro buhay na kayo niyan, mga 5 years old kayo niyan. Ayan, o kaya ay mas bata pa. Ano yun, yung kaisipan is that dati kasi nagkaroon tayo ng konsepto ng, alam mo yun, may sa mga pelikula meron ng bakla, meron ng ganun, mga bakla LGBT, may tomboy, may mga ganun. At sa mga unang bahagi ng pelikula, masyadong macho yung karakter, 'di ba? Fernando Po Jr. Fernando Po yung senior, Fernando Po Jr. Ayan. Pag napansin niyo yung mga pelikulang ito, yung mga karakter ay masyadong lalaki-lalaki. So nagkaroon ng larawan ng ano dapat yung itsura ng lalaki o ano dapat yung pagkilos ng lalaki, mga ganong konsepto. At nagkaroon ng mga independent film na ang layunin ay baguhin yung kaisipan o magkaroon ng pagbabago sa kaisipan ng mga manonood. Kaya nagkaroon ng mga pagdadalaga ni Maximo Oliveros, Service, no? Bagaman yung kanilang konsepto erotic din, o medyo hubad din, o sabi natin nasa pag-ibig din, pero still they tackle different concept at nag-retain yon sa kaisipan ng mga tao at making change doon sa lipunan. So somewhat hindi natin pwedeng ikaila na may epekto sa atin yung pelikula, no? Ayan, para ka nanonood ng documentary films, 'di ba, na tumatak sa isip mo yung bagay na yun. So there are honorable mentions, yung Kinatay, Norte, Hangganan ng Kasaysayan, On the Job, siguro na-encounter niyo On the Job yung 2013. Mas may isip-isip na kayo dyan. So maganda yung mga pelikula na yan. Panoorin niyo yung mga yan kasi mga bahagi yan ng ipapanood ko sa inyo. So ano yung pinag-uusapan lang natin dito? They are the iconic film sa Pilipinas na hindi natin pwedeng ikaila na nag-shape ng lipunan natin, no? Nagkaroon ng representasyon yung mga sa tingin natin walang representasyon. Nagkaroon tayo ng sabi nating mainstream, no? Kung magkakaroon ng urian o sabihin natin pagkakaroon ng kategorya doon sa lipunan natin sa pamamagitan ng pelikula, no? Malalaman natin ano yung itsura ng mayaman, ano ba yung itsura ng mahirap, ano ba yung itsura ng, alam mo yun, pwede mong ipasok yung maraming kaisipan na kaya mo naiisip yung bagay na yun dahil sa mga napanood mong pelikula. So, ganun yung konsepto natin. So, ipagpapatuloy natin yung lesson natin by next week kung saan mas pag-uusapan natin yung contemporary challenges in the Philippine cinema, no, and movie industry. So, sa tingin ko, baka by next week ko na ibigay yung activity, yung kailangan yung gawin para doon sa week na ito, para sa proof of learning, kung may natutunan ba kayo rito sa pinagsasabi ko, no? So next week ko na ipapagawa yun sa inyo. Okay, so sa ngayon yun na lang muna yung ating
lesson, no? Maraming salamat sa pakikinig. Ako si joke lang. So, maraming salamat sa pakikinig. I'll stop the recording. Thank you so much.